Duterte naman kanyang busy. Sila dalawa magkakumpari para bansa mapabuti. Ini nanay natin sa Comelec, Iko naman kanyang sidekick. Sila dalawa ay magkakamping, ABS sabihin ay mabalik. Sana all. Si Dukong naman ay isa din natatakbo, si Isko Moreno ang kanyang pangulo. Kaya sila dalawa di na kayo taka, sila taga Tondo, pareho probinsya. Maging kanilang kapanganakan, pareho ng araw at buwan. Sana all. Lacson, kanyang busy si Soto. Sila dalawa magpartido, kanilang pangako sa mga tao, walang COVID lockdown tayo. Sana all. Si Pacman naman ay takbo ring pangulo, at Insa naman ang kanyang kapariho. Kaya naman si Bato di magpapatalo, kaya tayong lahat piliin kung sino ang maging mahusay na pangulo ngayong halalan sa Mayo. Sana all.